susursurumpay, pinagyayagisan, ano, yan mga, ang bark, inapon na bark, yan ubak ang kahoy, mga sangasaradi, piyayagisan yan. Pag puti ng intero, makuha na yan ng masitira, yan bagang garo ko yan, kagana ni masitas, kagana ng daga, itatadok yan dyan. Tatambunan ni mga papel, tanga ni magayon man hilingon, itong mga sanga-sanga, pigpapatos na po ito ni mga kuya ning gapas. Tagaro nag-uurula na yelo, na kita kaya ito. Ang pagtubod ta sa Christmas, nasa snow. Na iyo man ang nagimatan ta sa Amerika, na very special sa inda po ang Christmas. Sa panahon ng Disyembre, ay balipot man ang duma sa Amerika. In fact nga ni duma sa East Coast. Pag sinabing East Coast, iyon na ng mga New Jersey, New York, ay babagyon mo niya ng snow. Ay matakot ang kamugtakan duman. Kaya panahon po ng yelo, ay panahon niya ng Christmas. Kaya maski may man ng yelo sa Pilipinas, ang pagunat ang Christmas, kabain na kan snow. Kaya ang mga Christmas tree man katong kinuatas na naman nga ni sa libod, kang harong, may mga gapas-gapas na garuho na mo yelo man. Pagkatapos sa ibaba kayan, mga napapatos na mga regalo, may nakabiritay pang apple na hali sa California ngaya. Ang apple nga ini hali sa California, nakabiritay pa yan. Pero may warning, dahil nga kyan mag-ina tayong kakarkanunta sa 25. Yan. Kaya ginigibong mi kadto pag may nakabitay na mansanas, grabe pang kanalian sa mansanas katong panahon, kan mga aki. Pigpaparasingkot misan yan tamahamot. Pag mayo ka to si papa sa si mama, mahikap na kami magturugang, igugusgus mi na sa nguso mi. Yan mga nakabiritay na mansanas. Madyan ang mga tugang ko. Nailing nindo si mama sa si papa. Mayo nga si papa nga naggabununing urig nga duman sa kuyan, kiitsang suling. O si mama yaw sahin, nagdumanggarong nga ki Ninang Hilda na Arieta, baka nag-irestoryahan. O di kita lang palang digdi. Umadyan na kuha na ng tukawan, tuhindog na tanga ni abuton tan apol, siringuto na, talay kami makakakan, sa pagkaarami, kaming apat pa lang kami kaito, pigsisiringhut mi yan. An maraot kayo, kung may nagdidila, dahil mo man nga pagdilaan, yan ang buhay kato ng mga aki, pag Christmas, na nag-ugma ng pagparagirumdumon. Ngunyan, igwaman nga ni kaming Christmas tree sarong, dahil papigbubut-but ni Mrs. ta, grabe nga alikabok. Mahatsing ako kayan, saka na nga yan. Pag sinasaray baga kayo, may mga alikabok yan. Yan ang medyo kasiributan ngunyan. By the way, sa mga nag-aapot po kang buhay sa naga, nadadangog ko digdi sa laog kaning bus na nagtatanog ang uran sa luwas. But sabi yung sa naga nag-uuran po ngunyan. Ay subago pag luwas ko, nagsulot ako ng jacket na malipot. Malipot po ang panahon ngunyan. O ano ta nag-uuran ngunyan, apektado po kita kan bagyong si Vicky na yaw sa subangan kang Davao. Mas nga ni nasa Mindanao po si Vicky, apektado kita kan sa iyang uran. Pero dahil makita tatamaan kan bagyo na may kusog na 45 up to 55, ini po mabagyo lang sa mabagtas lang sa Mindanao. Dahil man kita hagupong kani, apektado lang kita kan pag-uran-uran kan bagyong Vicky, ika-22 na bagyong naglaog sa Pilipinas. So he strikes like thunderbolt. He knows the meaning of success. His needs are more, so he gives less. All.
he strikes like thunderbolt. Any woman he wants, he'll get. He will break any heart without regret. His days of asking are all gone. His fight goes on and on and on. But he thinks that the fight is worth it all. So he strikes like thunder. Thunderball, yan ang Kurahaw ni Tom Jones. Kaya po yan, theme song sa pelikulang may parehong titulo. Ito yan na pelikula ni James Bond na Paranaan sa Irarum Kang Tubig. Kang magdalang kami kan amigo ko kaya ni kang magdalang kami kaya sa Bitsara. Grabe ang ngalas mi kaya ano, yan pagigibuning pelikulang nagpaparanaan sa Irarum Kang Tubig. Niya ako pambira ang James Bond, ano, pambira niya ako mga foreigner. Dugay na mga Pilipino nakakagibuning pelikulang haharapagan sa Irarum Kang Tubig. Nagpaparanaan, nagagugurumula, nagre-wrestling sa Irarum Kang Tubig. Ultimo niya akong mga parasira talig di sa Pasakaw. Dahil niya ako kayang gibuon yan. Pero mga Amerikano, nakakagibo niya shooting ng Paranaan sa Irarum nin Tubig. Pero ang totoo kaya, ang shooting kaya, nasa swimming pool sa naman yan. Yaw sa naman yan dyan, harababaw sa naman yan. Bueno, sa i-acknowledge naman ng nagluluto ng, ay tamang-tama, ano, ini pag-aur ka ng malipot, ini bagang pinakapagkakaning mga Bicolano ang Bicol Express. Yung mananggad, ano, Bicol Express, pagkakaning Bicolano, lalong-lalo na, ngunyan na mauran-uran. Digdi po malipot po, digdi sa muya sa Bacad, Pasakaw, Camarines Sur. Nagigibo kami ng luluto kaming Bicol Express. Kasubago lang pong pamahawan, naglabong kami ng kamuting kahoy, takanakong ligning kamuting kahoy na pigdudot-dot sa kinudkud na nyog na may brown sugar sa gudigwan ng tinutong na bagas. Uy, masira mo niyan ay. Yan na pamahawan nindo dyan sa Makad, Pasakaw. Ay maray man pinag-anunsar ko tanga ni madam kang saro nindong kabarangay, ano, may kabarangay ka mo dyan, si Manny, si Manolo Ilaw, na yaon duman sa Vancouver, Canada. O kung nagantabay ka ngunyan dyan na Manolo Ilaw, mga kababayan mo daan nagparamahaw ning kamuting kahoy dyan sa Makad, Pasakaw. O ano man pamawan mo dyan sa kuyan Vancouver, aram ko, ang pamawan mo dyan kuyan hamon. Hamon, pagkatapos sinanlag, and kung ano-ano pa, prutas, grapes. Samantalang kita man di kamuting kahoy. Yan kamuting kahoy, pero pang extra lang yan sa pamawan. Ang talagang masira mo na pamawan sa baryo, yan pong sinanlag na kadakul sa naning bawang. Pagkatapos, itong malutong ginamit mo, ito talagang dinurado, ano, malumok. Sasaan lagun mo yan na kadakul ng bawang. Pagkatapos, igwa po ning yan inapo na tinapang turay. Aram nito ang turay. Itong labaso na sira dyan sa Pasakaw na madugi pero manamit, tinapakayan, may giniris lang ng mga kamatis sa gudigwan ng bawang. Managumo na marayan sa sinanlag. Pag pangudto pa da, Bicol Express ka pa na igwaning samsam. Itong karne nin urig na may kadikit na taba, tambakon lang kang mahalo na silingon yan. Ang kilo da kang sili, nag-800 pesos. Pero dapat talaga may tanom kanin na sili. Masira mo niyang pagkakaganan mo ng sili. Pagkatapos gugutaan mo, yun ang tunay na Bicol Express. Pagkatapos ni Tom Jones o yaman si Madinya, si Shirley Bassey,
I'd like to run away from you, but if you never found me, I would die. I'd like to break the chains you put around me, but I know I never will. You stay away and all I do is wonder why the hell I wait for you. But when did common sense prevail for lovers when we knew it never will? Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. You never treat me like you should, so what's the good of loving as I do? Although you always laugh at love, nothing else would be good enough for you. Impossible to live with you, but I know I could never live without you. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. You make me laugh, you make me cry, you make me live, you make me die for you. You make me sing, you make me sad, you make me glad, you make me mad for you. I love you, hate you, but I want you till the world stops turning. For whatever you do, I never, never, never want to be in love with anyone but you. I love you, hate you, but I want you till the world stops turning. Kada ako lang din makakaralaonin na katabang sahrong dahil sa kadaklan niya sa mga pamilya. Takot naman na mag-violate sa gobyerno. Taping paparaanon siya po kan dole na ang dapat ang sweldo kan kasambahay o katabang sahrong dapat mga 6,000. Siyempre, mapagal mambagang trabaho yan. Saka nagmamarahalan ang presyo kan barakalon. Kailang kadakol man ang can't afford naman kaya ng 6,000. Kaya ang pwedeng teknik mo niyan, ini nangyari ni Sakukan, ako aki pa. Nagtutok-tuk ako to sa kataraid ni. Sarungan ni ka to si itong announcer, si Purel Salvo. Kan aki pa ko gusto ko magkaigwa ng kwarta. Siyempre, baing trabaho sa kuyang ama, sa kuyang ina. Walo kaming magturugang. Yaw na ka to sa puso ko, saka sa isip ko ang magsakripisyo, magpagaanot para ibakal ng bagas sa kapanira para sa sakuyang pamilya. Ay, di kami katong nagtatrabaho, kami magturugang, di kami nag-isip na magkaigwan ng kwarta para pambakal mi ng chinilas o bado. Taka to, bara-ba ng bado ko, gusto mi kayo magkaigwan ng kwarta para makabakal sana ng bagas mayong pagkakan ang sakuyang mga tugang. Nagtutok-tuk ako gato dumasarong ni Purel Salvo. Ay announcer siya kato sa DCGE. Niya ko, Purel, mapasakdo po kamong tubig. Takad to dumas sa piga-arkilahanin ng apartment kan nag-star pen sa Santa Cruz. Ngunya nasa New Jersey na sinda. Ay kan bago sindang kan first part kan sindang marriage life ni Ma'am Hilda. Ang aki ka to garo saro-saro pa lang. Ngunya nag-star sinda sa apartment ni Manumbas. Itong apartment na gibo sa tabla. Ay maluyan ang bulos kan tubig duman. Problemado sinda, maluyan ang bulos kan tubig digdi. Kan maaramang ko, nagtuktok ako, niya ko, mapasakdo ka mong tubig. Ay, bala na po ka mo kung pirang tandan. Di, biguro lang ka to ang kwarta, basta magtandan ka lang. Sige nga, ay ang tambakan ng tubig sinda, bako man dakulaon.
Garo ka ba nga lang kang barilis niya, kung kayang-kaya kong panoon yan. Pagkatapos ang mga buti kadto, mapaning bottled water, yan bagang garo mga buti ning sa gin, although day managiinom ning arak to si Purel, kundi may mga buti lang na arakan sa tanduay. Papanoon mo yan, kadakol ka yan, tas sarayanin ning tubig, pinaparano ko lang yan. Pag panoon na, mintirong panoon na, ugmaw na kaya si Ma'am Nailda, kadakol lang niya kitang tubig. Apo doon ako, kaya matanda na yan. Siguro ka mga sintabos lang yan. Pagpuli ko, unya ko, mama, baka nakita ning bagas. Nagsakdo na ko. Ay salamat nga, no, nahigos nga nindo. Nagimatnan mi po yan, magdakula na magtrabaho para sa mga tugang sa magurang. Dinakulaan mi na, kaya kami nagtatrabaho para sa inda. Bako na pambakal ko ning sapatos, pambalon ko, nag-eskwela kami katumay yung balon. Ay ginagamit mi katong pagigiming maskulado, tako kadto medyo maskulado, marayan hawa ko. Garo ako si Tarzan. Kaya ko magsakdo, magpingka nya ako kung sarakdoan man lang, kaya ko yan kaya nagsultiro ako katong medyo may pakpak. Kaya ang iniilusyonan ko katong mga babae, aram mo nga Bert, naririsaming isa mo may pakpak ka ngaya. Anya, kumari talaga ang purma kanawa ko. Kana kung magurang na ngunya senior citizen na, maana, tunglay na. O yan ang kuyang kaito pag-aro kaning dirispuniran niya ako ning kwarta, matuktok ka sa katay, mapasakdo ka mo. O kaya mapashining sapatos. O yung mga buhay-buhay kang panahon. Kaya ang pwede niyang gibuon sa katabang kundi kamuko ko ano na tamal ang sildo, extra na lang ito inaapod na mapasakdo po, mapalinig po niya kamong harong, mapasaod po niya kamo, o bagaman mapaluto, mapabantay ning aki, pagkatapos puli ka lang. Garo extra na lang masakit na pala ngunyan, mahalo na po ang sildo nin katabang sa harong. En mi triste soledad le pregunto al Creador, ¿dónde puedo yo encontrar alguien que me brinde amor? En mi entera destrucción, solo hay desesperación. Desde el momento que me abandonó, pienso que vivo en un mundo raro, donde siento solamente el dolor, la angustia, la desilusión. Por eso en mi triste alma vacía ya no hay alegría, ya no existe el amor. Triste soledad, le pregunto al Creador, ¿dónde puedo yo encontrar alguien que me brinde amor? Desde el momento que me abandonó, siento que vivo en un mundo raro, un mundo donde siento solamente el dolor, la angustia, la desilusión. Por eso en mi
outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. And the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow and snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Gusto ko, okay ka. At masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest sa bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen.
FSJ Pasalubong Central, digdi mababakal ang gabos na pinagmamalaking Bicolano cuisine in bottles. Arog kan laing, Bicol Express, Ginataang Santol at Coco Jam na may brand name na Golden Mama asin kadakol pang iba. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang masisiram na pili candies and pastries. Magayon na pasalubong digdi asin sa abroad. Yaon pa sa FSJ Pasalubong Central ang mga Bicolano handicrafts and fashion goods, home furnishing and decors. FSJ Pasalubong Central yaon sa stall number 7 and 8 Ninoy and Cory Avenue, CBD Terminal, Naga City. Asin may production facility sa Kagbungag gayon sa Camarines Sur with Facebook page at fsjpasalubong.com. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa 6 na pirasong pipil, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng sandosena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan. Tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may swerte pa sa Angela. My dear UNCians, our light must shine brightest in these dark days. The true test of our fortitude is how we rise up to build and redeem our hopes in what the future holds. UNC is igniting the spark of hope to rekindle the joy that only Jesus brings. Let us join hands and seize the true spirit of Christmas, Jesus, the center of the celebration and the reason for the season. UNC is delighted to join our sister schools in the Ayala Yuchenko Group in igniting a spark of hope. Are you getting your top oral care needs? Get it with a new Close-Up All Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap, creamy mayo sarap. Ang Lady's Choice macaroni salad na. 'Cause I break the mold. Me down when I get up, I turn to gold. My head must say, I get up and face the day. Whatever they say, I do it my way. I flip my hair and say, face any day, do it my way. Just like my hair must say, you can play, this is my prey. 'Cause it's my hair must say. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindihan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina.
Sa tuyang oras ngunyan, 10 minutos makagi ang alas 11, an oras sa tudyan kang Cabral Bicolandia Supermart, atud manyang kang DMSQ, sirman atud man kang original na Master Square, sirman kang Rice Coffee, 14 in 1 plus 1. Bawal ngunyan ang Christmas party kaya itong taon-taon ming ginigibo, digdi sa radio station, Mayo, kaya sabi mi sa pamilya mi, magturukaw na lang sa gilid dahil kita ning party, bawal yan ngunyan, taigwa kita ning pandemya. Ano na lang ya papa, ay tumurukaw lang kamo dyan, ta kung anong mababakal ko na lang sa luwas na pasalubong, yun na lang yan. Ta kami magkakaigwa na lang ning garo meeting, year-end meeting, mapamaranggi kami, maurulay-ulay, pagkatapos puruli na. O yan, igwa magiraray-tiripon, ta ayaw ka sa sarong company, nagmi-meeting man lamang, camaraderie, sabi nga ni Kayan, para ma-enhance ang camaraderie. Kaya mayo kami ngunyan ng Christmas party. Makarkangkaka na lang kami sa sarong lugar, maurlay-ulay, pagkatapos mapurli, matururog. Natural yan ngunyan, naglilikay kita ngunyan sa pandemya. Tang inapod na protocol po kaya tuluyan ining pagsulot ning face mask, face shield, saka ang number 1 ning distancing. Maski pa amigo mo yan o ano, di mo para durukot-dukot, mag-distansya manggiraray. Tanganing takong positive ito, di ka maulakitan. Saka actually, ang sarong taod lang garo may virus, positive baga ngaya, kung nakasulot ka talaga ning tamang face mask, kung bakong face mask na ang tinatawag sa naman singuso, si dungo nakaluwas, ay dakulang tiyas na day ka maulakitan, ta igwa kaning pananggalang. Sabi nga niyan pang-ulang. Kaya magsusunod lang kita sa mga protocol. Pagkatapos itong kamalang importanteng lakaw, adi na magparalakaw-lakaw, magtinir na lang sarong. Ako nga niyan, pinakapaboritong lugar ay yung sa muyang balkon. Katutugdong ko sa balkon, namamaluan ako ng mga daraga sa kataraid mi na, ano yan, kabalang. Garubaga may nakatugdong yan kabalang dyan. Tako kaya pag nagtutukaw sa bangko, ang bitis ko po, nakaitaas. Komportable ako kayan. Ay kuminsan napapatulog ako dyan, garo ako nagnanap yan, bagang napapapirong ka. Ay ang itsura ko pala, anong pinag-iba sa kabalang. May nagtaramda, sabi kan ibang daraga. Ano nga yan? Kabalang nga yan. Niya ako hamag na iyan ay. Kung nagkataon niya ako binubin pa ko, inilusyonan ko kamo. Anong manok yan mga lalaki kang panahon, makailin lang ning magayon-gayon, hubin-hubin pa, maski may bata na, mailusyon pa ng God. Kasubago pagluwas ko di maliputon. Malipot si panahon subago. Ay paglaw ko na digdi, nakaulay ko si Ervin Borja, katatapos niya pa lang itong daw banwaan. Sabi ko kay Ervin, araw mo niya ako kani, ang problema ko pag kakaaga ining amihan, di magan ang klima baga pag amihan, Pero niya ako pag pagkakaagang mayong init, lipot, ako niya ako kayan mamundo. Ang hawak ko niya ako kayan maluluya, tampiganap kan hawak ko init, gusto ko may init. Na siyempre, ang nerve tan dapat na initan. Ay nag-istorya si Ervin, iyang kaya baga, haloy nag-star sa Amerika, dating US Navy. Kami nga minsan, nag-travel nga kami, duman sa Texas. Ay siya nag-star sa California. Ay nagdumanda sinda sa Texas. Sabi ko, Texas ba ganyan ako? Mainit na lugar. Ay may lugar nga malipot nga dyan. Siguro sa panahon mga tiglipot, garo winter manggang nga panahon. Kami nga nagpundo, siguro sa mga tugan niya, nagpundo nga kami sa 7-Eleven. Nagbakal nga kaming isnakan, tas pag highway baga may 7-Eleven. Di, barakal da sinda duman. Pagluwas ko lang nga duman sa 7-Eleven, naghagumhumda ang duros na grabing lispot sa San Antonio, Texas. Kang mamati ko nga, nanirbyos nga ko, nagtaraki da si hawak niya, grabing lipot. Dalagan nga ako sa kutsi, duman nga ako naglaong. Pambira niya ako niliudigdi, Texas na nga, maliputon pa ng God, ay nakadadalagan nga ako. Kaya, pag sabi niyang, hindi nakaabot ka na pa niya ako sa San Antonio, Texas, ay yung nga, yan baga niya ako, very historic yan, maging sa mga pelikula niya o niyan, yung nga, mga cowboy nga dyan. Kaya naisip ko, maripa niya ako, magpatugtog ako ng kanta sa San Antonio, Texas. Nakaprot ako, ang titulo kanik, kinanta ni Patsy Cline, ang titulo, San Antonio Rose. Deep within my heart lies a melody, a song of old San Antone.
where in dreams I live with a memory beneath the stars all alone. Well, it was there I found beside the Alamo enchantment strange as the blue up above. All that moonlit past that only he would know still hears my broken song of love. Moon in all your splendor, known only to my heart. Call back my rose, roses, San Antone. Lips so sweet and tender, like petals falling apart. Speak once again of my love, my own. Broken song, empty words I know, still live in my heart all alone. For that moonlit passed by the Alamo and rose my rose of San Antone. Broken song, empty words I know, still live in my heart all alone. For that moonlit passed by the Alamo and rose my rose of San Antone, and rose my rose of San Antone, and rose. Ini si Patsy Cline sa ginalang na parakantang Amerikana na kampanahon niya, garo siya man ang pinaka-superstar. Dahil sikato na marian sa iyong mga kanta, itong Crazy, ini nga Rose of San Anton, saka magayon siyang Amerikana, kaya lang medyo chubby ini, medyo bilog-bilugo ng hawak. Bakong araw ka mga pag-ikabaga naging singer ngunyan sa Hollywood, ay kuyang ka, kumpidi, nagrulas ang tulang mo, itong medyo maniniwang. Pero inikad to ang mga babae kaya kang panahon, maski sa Pilipinas itong mga taon 60s, 50s, ay mga chubby. Kadto pag maniwang ka, babansagang kang kalansay. Nga pa di, ang pigilo siya mo bagang yan, bata mo bagang yan, garo bagang kasag bagang yan, maniwangon. Pero ngunyan mga babaeng maniniwang, ano man daw yan tagaro, nasa fashion. Yaon ang kagayunan pag maniwang na. Pero aram mo, may mga lalaking ang gusto sa babae, medyo may laman-laman. Abo minamang kang maniwang. Isipon mo na lang, halimbawa baga ngaya. Ang girlfriend mo nga maniwangon, luwas na ang tulang. Nagkataon na kinugos mo. Mamamati mo ang katutuulangan na una mo, nagpapasang kaning kagingking. Aram nindo ang kagingking. Ito bagang pangkudal sa uman ng mga saralit na kawayan. Pag kinarga mo ang girlfriend mo na maniwangon, garo ka naghakot ning kagingking, ano niyo, tagaro mga tulang baga ni. Samantalang kung ang babae medyo bilog-bilogon, nagsiram lamang kaning kuguso na, garo ulunan na. Garo grabe ang laman kani, kung babakalong kani, garo 4 kilo kani, gulpi ay. Yan si Patsy Cline, medyo bilugon niya na babae. Unfortunately, siya po nagadan sa plane crash. Sa tao kang sayang kasikatan, siya po nagadan sa plane crash, si Patsy Cline.
Ding dong merrily on high, in heaven the bells are ringing. Ding dong merrily the sky is rimmed with angels singing. Malilingawan ko pa mga nag-text sa tuya ay, good morning Papa Bert, Christmas is fast approaching. Ug maun ang sa imong istorya, very down to earth ka. I admire you for being like that. Paulo of Concepcion Grande, Naga City. Bakong tugang mo Paulo si Mading Koni. Kumusta mo daw ko ki Mading Koni Pelueta? Ano, kung hay na siya, hindi na kami nakakairilingan. Kumusta na lang sa iya si Mading Koni Pelueta kang Concepcion Grande. Lingaw ako kung tugang mo talaga si Mading Koni dyan sa Concepcion Grande. Good morning Papa Bert, nagluluto kaming gulay na nato na may bangot tilapia sa kapasayan. Masarap ni sa pagkakangon niya na mauranon. Beth ng Santa Cruz, Manga. Si Beth Santa Cruz. Kumusta dyan ang Medrano family? Saka ang Brillante family. Si Andy Culambo nagpapabot ng Merry Christmas. Merry Christmas Masendum Andy Culambo, pati na kay Mrs. Mo si dyan sa Lerma, Naga City. Maray na maura na pagkaudto sa Bagakay ini, Bagakay Tinambak, sa advance Merry Christmas sa imo. Dakulaan na parlangog mo digdi habang nagalat ning panira. Dagsa kaya ang tabangungo. Matabangungo niya sa San Miguel Bay, dyan sa Kuyan. Bagakay, sabi ni Kagawad Ugok. Uy, Kagawad, ang Bagakay, dayan pwedeng maano sa kuya, tagaro sa diri ko man lang na barangay yan. Sarong sadit lang na barangay kan Tinambak, pero kan ako kaya teenager pa lang, nagsusultero. Haros na giristar man ako sa Bagakay, kaya day ko malilingawan ang padangat kong Bagakay Tinambak. Day ko katumalingawan itong nagtutukaw-tukaw ako sa mga pantalan. Ay malinigon ang tubig dyan, kulor asul. Mapriskuhon. Ay maliga ko ito magdebasa ng comics na mga tungkol sa pagkamuot. Pagkatapos mga pelikulang irilusyonan. Kaya maski sulo-sulo ako, nag-imagine man da akong may bata man ko. Nasang kairog, nag-iisa ako ngayon sa pantalan ng Bagakay. Hindi kita nakikita. Sa lawahang ka pala. Yung mga tataramo na araw yan, para taram-taram ko yung ganito. Tagusto ko ka maging announcer. Taksil ka irog ko. Mag-isa ako ngayon dito sa Bagakay, sa pantalan. Mamaya kakain na naman kami ng linabunan na kamuti. Pirmi na lang kamuti. Mamanlamong pang Amerikano. Pirmi na lang kamuti. Ang mirindalan digdikan tiya ako. Tanistar ako sa tiya ako. Ay purti ang buhay ko kato dyan sa Bagakay.
Hoy, si Judge Frunying Maristela, Merry Christmas sa Judge sa Frunying Maristela, pati sa misis niyang si Minda. Si Kuya Nestor Barbosa nagantabay. Nakauli ko kasudma si Manny Gallardo. Nagtuturo ang luwa dyan sa SM. Sulusulong niya ko digdi. Sana nga Bert, pag programa mo, patugtugan mo nga ang team song minimisis. Arin niya ako duman. Itong yung kanta ni John Denver may titulong For You. Just to look in your eyes again, just to lay in your arms, just to be the first one, always there for you, just to live in your laughter, just to sing in your heart, just to be every one of your dreams come true, just to sit by your window, just to touch in the night, just to offer a prayer each day for you, just to long for your kisses, just to dream of your sighs, just to know that I'd give my life for you. For you, all the rest of my life. For you, all the best of my life. For you alone, only for you. Just to wake up each morning, just to you by my side, just to know that you're never really far away, just a reason for living, just to say I adore, just to know that you're here in my heart to stay. For you, all the rest of my life. For you, all the best of my life. For you alone, only for you. Maugmang pagantabi dyan sa Shara Store sa Igualdad. Si naman Merry Christmas man dyan ki Councilor Arnel Ibasco. Kan pirang aldaw nang nagyataw ng relief goods sa Kanaman. Councilor Arnel Ibasco of Kanaman. Pati na ki Mayor Nelson Ligaspiano sa mga pag-iriba. Salamat na lang sa indong kaigusan dyan sa Banwanin Kanaman. Inabot ang kita nin oras para magsuruayan. Merry Christmas. Salamat po. Ini si Bert de los Martires, kan alkalde sa kusina. You'll never know how much I really love you. You'll never know how much I really care. Listen, do you want to know a secret? Promise not to tell. Whoa, whoa, closer. Let me whisper in your ear. Say the words you long to hear. I'm in love with you. Ooh. Listen. Do you want to know a secret? Do you promise not to tell? Whoa, whoa, closer. Let me whisper in your ear. Say the words you long to hear. I'm in love with you. Ooh. I've known a secret for a week or two. Nobody knows, just we two.
Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Kapag mainit ang panahon, andyan ang banta ng heat stroke at dehydration at hindi ka pa sigurado sa tubig na iniinom mo. Buti na lang mayroong Infinite 59 Purified Drinking Water. Infinite 59 Purified Drinking Water. Door number 2, Enrile Building, Jacob Corner, Liboto, Naga City. For deliveries, you may call or text 0908-253-8913 or 0927-678-5014. Owned and managed by Mr. Romel Caganda. Infinite 59 Purified Drinking Water. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Malinaw, makusog, na nadadangog sa Kabikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Marcafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang kapeng may natural na sangkap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Ang sarap ng natural. Kasangga, kasangga at kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan.